Katapos ko lang mag-edit guys ng vlog nung last week. Ayan, paano yan? Palaktaw-laktaw kasi minsan may vlog ako, minsan wala. So, ayan lang ang maipoprovide ko. Pasensya na. So, good morning. Today is August 19 na. Ayan. So, yun nga. Nag-edit lang ako. Una na. Hindi pa ako nakakababa. Pero nakapag-breakfast na ako. Brunch. Ayan. Tapos nag-edit ako. And then, after netong ma-render is i-upload ko na bago ako bumaba. So, habang nasa baba ako, nag-upload siya. Kasi, nag-start na yung ano ni Bonso, yung online class. Ginagamit niya na yung isang laptop na nandoon sa ano, sa store. So, dito na ako nag-edit ngayon. And, yeah, good morning. Good afternoon na pala. Sorry. Good afternoon. Nandito ka pa pala, Maggie. Hindi ka pa lumabas. So, hindi siya lumalabas kapag isa sa amin ni Daddy ang nandito sa ano guys, sa loob. Ayan. Lalabas lang siya kapag need niyang magwiwi or nauuhaw siya. Tapos, most of the time talaga, andito lang siya sa loob. Basta mayroong tao dito. Ayan o. Sarap buhay, Maggie. Ay, sulo ko naman. Mabelirab ka pa, ha? Dumi mo, tingnan mo. Hindi ka naligo. Hindi ka naligo. So, labas ka na doon para makawiwi ka na. Labas ka na. Medyo pumayat siya ngayon kasi once a day na lang nagpapakain si auntie ng mga dogs. Yan. Sabi ko kasi i-diet gawa ng, alam mo yun, ang tataba nila. No? Especially, Miggy. Hindi ka pa lalabas? Ayaw mo pa? Makain si Daddy doon. Labas ka na, dali. Nagingay na si Inoki. Si Inoki talaga yung pinakamaingay doon kapag once may kumakain doon, especially si Daddy. Panay kahul siya. Oh. Ano yan? Meme? Meme, pa-baby ka pa ba? Meme pa? Hindi talaga. Aray ko mo nilalabas. Hello nga, chika. Iba kailangan niya ng meme. Gusto pa ba ng meme? Kumakain ka na. Oh, lolo. Uy. Grabe man yan, ay. Iba kailangan niya yung ano. Pacifier? Hindi, may ano talaga yung mga kuting, di ba? Yung... Meron bang pang-nipple na gan? Uy, tama na. Hiniwalay ka na nga sa mama mo eh. Ang cute mo, Percy. Merienda. Oh my gosh. Robin. Ayan, masarap to eh. Saan lang kami bumibili guys? Sa Pasay Food Trip. Ang sarap ng suko. Tingnan nyo yan. Puro sili. Yan, 135 per tab. Ay, yung mga kinakain sa ano? Sa sidewalk. Sa tabi-tabi. Ito yun. So, ano na rin ngayon? Online na rin, diba? Kasi bawal na yung mga dot, ganun, sausawan. So, mas safe na, diba? Yan. Kain tayo. Good morning, Percy. Ay, may kuto. Son, Alin o? kakakalabas mo yan eh. Wala, may kuto, papi. Yung ano? Narulo ko yun nata kumakagat sa akin. Lagot. Yung ano, tumatalsik na ano. Lagot ka, Percy. May kuto ka. Wala, oo. Kinakagat na si... Wala, lagot. Paliguan nyo to. Bukas sa linggo. Linggo. Morning. Alis ka na dyan. Ay! Alis ka na dyan. Alis ka na dyan. Naninipa ka pa. Ha? Wala naman sabon. Sa taas. Mamaya. Pangasaw? Oo, pangaso. Pwede na yun. Madre kakao yun. Madrid di ka ako, pwede. Umalis ka na dyan. Uupo na ako, uy. Kuha, grabe ng arte mo. Shabu-shabu. Ayan, handa ni mama guys. Kahit nasa probinsya si mama, kami na lang magsi-celebrate dito. Yan. Homemade, shabu-shabu. Grabe, diba? Kain tayo. Ang sarap. O, diba? Wala nang imikan guys, oh. Wala nang imikan. Sarap. Kain tayo. Ay, magbanda ako. Grabe na. Oh, buwelo pa eh.
Mamaya pa kayo kakain. Aray ko. Ow! Yummers. Yummers yan, Kali. Yummers yan. Ano inulam mo? Ante yung ano lang? Grabe ka. Grabe mo tipirin ng sarili mo. Si auntie guys, akala mo tinitipid lagi sa ulam. Ang ano niya, isang isda niyan, hahatiin niya pa, ilang araw niya pakakainin yan. Grabe! Baka isipin ng mga anak ko, auntie. Oh, pagulay talaga, sarap kasi ano. Sarap! Iced coffee. Mahal kasi yung kalabasa, kaya kaunti lang binibili ko. Dami natin ulam ngayon. Meron tocino, merong fried. Mainit pa. Ano nga to? Kaya nga eh, fried siomai. Tapos yung marble cake kahapon. Tawagin ko na ba, ante? Kasi naka-cold war kami niya ni Kalbo eh. 1 week na guys. Hindi ko pinapansin yan. So, hindi kami sabay lagi kumakain. Sabi ni ate, ayaw patawagin. Bigera pa sa ano? Pakistan. Sa Pakistan. Sa Afghanistan. Afghanistan. Sarap. Tapos ayun nga, may nakita ko sa Facebook. Sa ano, sa Pasay food trip. Kaya nung naaliw ako kasi binalot siya. Para siyang baon ng mga ano, ng mga magsasaka. Ganyan. Lechon paksiw. Kaya nga eh, tapos ano, pero chicken to. Siguro ano to, parang kinakain din ng mga Muslim kasi puro chicken lang yung binibenta niya eh. Ayan. Ito is chicken lang, classic spicy. Tapos ito, lechon paksiw na spicy din. So, 25 lang ang isa, auntie. So, tingnan natin, guys. Ito yung gusto ko yung chicken, ano, chicken classic. Eh, nung naaliw ako. Kasi ang sarap daw. Uy, yung nga. Ay, amo. Nakita ko sa ako yung kahapon. May ano na siya. Parang ang nagtitinda niyan, hindi naman ko Di ba yan Muslim? Hindi Muslim. Oh. Sulit na kasi mura na may ulam na. Kung gusto Sulit mo nga. yan, nagkitsap din nalagyan. Ayan o, parang may kanin na siya. Parang ano, yung sa Japanese, di ba? Yung binalot sa ano, sa seaweed. Ito naman sa dahon ng saging. Ayan, mayroon na siyang egg. Tapos meron na siyang Masarap chicken. daw, sabi Kaya ng nga eh. mga kumakain, mabinta nga eh. 25 pesos. Sulit na di ba? Binata. Booking pa siya, pero gradual siya ng kuyan sa ibang bansa. Pagka maestro yata yun. Sarap nga! Kasi white rice lang siya. Gusto ko lang siyang itry. Sarap! Pwede nga siyang baunin sa office. Oo, pwede nga. Kaya Sa lang ano? kita kahapon kasi nandun siya sa side ng LRT yata. Ang sarap! Pwede yung lagyan ng ketchup kasi yung Oo, egg. ketchup yung panglagay. Nakita ko yung kahapon sa TV pa. May TV patrol pa pala. Ang sarap ha. Sobrang lasa nung ano niya, nung meat niya. Para kang chicken flakes. Ang sarap. Kaya nante, try mo. Pwede mo merienda mamaya. Mamaya na. Ulit. Mura, ano, 25 lang. 25 pesos lang. Ang dami yung kumakain kahapon eh. Talagang pinagurong-gurungan itong lalaki eh. Ang sarap. Taga ibang bansa ang nagaya yan, hindi Muslim.
Diba? Kasi kung mag-Jollibee ka, ay! Ikaw na magagastos mo, 100 pesos. 150. Ito oh, 25 pesos. Sabi mo makadalawa ka. Kung gutom na gutom ka, 50 pesos. Tapos isang bottled water, 10 pesos. 60 pesos lang. Sa mga, kung kayo man sa restaurant, diyan ka nabibili sa ganyan. Busog na busog ka pa. Apa? By flavor man yata, ano Ate Mapi? Dalawa lang. Dalawang Lechon flavor paksiw, pero both chicken, lang. tsaka yung classic. Sarap. Sulit, promise. Tuwan-tuwangan din yung mga estudyante eh. Kaya nga pang estudyante guys. Estudyante meal. Ay, kabayo ka! Ginagawa na ako! Loko talaga to. Naiwan yung kanin. Nakuha na yun. Loko talagang burger na to. Sabi ko na sa'yo eh. Bagka burger, ha? Ang sarap, sulit guys. Ayos. Tingnan nyo sa area nyo kung may nagbebenta niyan. Meron. Dito sa Pasay. Ayan, kung may screenshot nyo yung yung details. Sarap, promise. Sulit. May mga walk-in si Dayan sa damit. Nakakahiya nga kasi nagpapak sila oh. Wala nang madaanan yung mga nag-walk-in. Good morning guys! Happy Sunday! Hindi ko na pala nadagdagan yung vlog ko kahapon. Na-busy sa sa baba. Oy! Tingnan nyo na naman agad ah. Timpla lang tayo ng coffee. Yan. Coffee. Nag-brew na ako kahapon. Dinamihan ko na kasi sabi ko, ako lang naman umiinom ng kaping ganito. Sabi ko, everyday ako nag-brew. So, nag-brew na ako ng madami. Tapos nilagay ko lang sa ganito and niref ko. So, nakita ko to sa isang vlogger din. Parang inaano niya lang, nire-ref niya lang. Yan. Iced coffee. And konting almond milk. Ayan. Ayun nga, di na ako nakapag-vlog kahapon. Nabisi na naman sa shop. Busin na natin yan. Siyempre, hindi mawawala ang ating collagen. Kaya kahit nakalimutan kong magluta, okay lang yun. Basta may collagen. Collagen is life. Ano na bang balita, ante? Tapos na yung Ha? Tapos na yung ECQ? Tapos na hanggang kaya, simula ngayon 23 hanggang 31. Ano na? Ang MSCQ. ECQ. May NCR sa Calabona. Pero parang wala naman nangyari nung ECQ. Ang dami pa rin nasa labas. Kaloka. Kasi hindi mo sila na strictong ko yan eh. Mga pampubliko mo, nagbabiyahe. Hi guys! Ayan, nandito kami ulit sa, ano ba to? Sa Evangelista. Yan, sa pinapagawa ng mga sasakyan. Kasi papatanggal ko yung tracker na nilagay dito kay Tonton. Gawa ng, hindi ba si Kuya? Gawa ng nakakaubos ng battery ng sasakyan. Ilang araw namin di ginamit si Tonton. Kanina pag hindi na umaanda. Ubos na ng sasakyan. Pero tingnan ko kung anong sabi nito. Kasi same kami ng nung may-ari nito. Same kami ng tracker na nilagay sa sasakyan. Ayan. Parang dati kasi, isang pihit lang, umaandar na si Tonton. Tapos nung mga nakaraan is dalawa. And then, kanina, kasi may lalabas sa likod namin, is
hindi na siya umandar. Kaya sabi ni Daddy is patanggal na daw tong tracker. Kaya baka palitan ko na lang siya ng ng maliit. Ayun. Yung hindi na, yung kina-charge na lang siguro, hindi na naka-direct sa sa ignition. Ayun. Para, ayun nga, lakas sa battery. Although, nag-ano lang naman yun ng battery kapag sindi na eh. Kaya nagtataka ako, bakit kanina naubusan ng battery si Tonton. Walang battery. May pag-ano pa siya. Tignan natin kung anong sabihin. Maganda kasi yung tracker na nilagay ko dito. Sinotrack ba yun? Talagang makikita mo kung nasaan yung sasakyan mo. Yung yung address. Nandun talaga. Makikita mo din sa Google Map kung nasaan siya talaga. Ayun. Kaya nilalagyan ko kasi nga lately is, eto, mga nakaraan is layas ng layas. Nag-worry ako na kung nasa na siya, tapos nakapatay pa yung telepono, diba? Na-stress na ako lalo, na ganyan, mamaya pagtawag sa akin, punerarya na or ospital na, yung ganyan. Kaya pinalagyan ko ng tracker, para ako if ever is, alam ko kung nasan siya, diba? Kapag ka tinotopak to. Kaya, pero kung ganyan din lang naman yung, yung sasakyan, is, magpapalit na lang siguro ko ng brand. Ayan. Bigay ko na lang to kay Rico sa niya, sa motor niya. Ano? 2 oras. 2 oras? Mahigit. Bakit? Home service eh. Bukas na lang. Nag-home service? Bukas na lang? Hindi, balikan natin. Mag-grocery muna tayo. Tapos Basta- doon tayo mawawala ng battery. Ayun nga eh. Ah, Ay, hindi. Home service na lang kaya. Hi, battery. kuya. Hindi, Ha? kinabit na tracker. Inuubos yung battery. Okay na. Ano? Home service na lang kaya. Pupuntay na lang sa bahay. Ayun, babalik na lang kami guys after 2 hours kasi wala pa yung yung nagkabit ng tracker. Ayan, dito kami sa Taft. Ayan, nagpaano lang ako ng relo, nagpa-adjust lang ako. Yung mga bagong bili ko sa kay Ma'am Shidonica. Mumurahin lang to, don't worry. Yung mga pang everyday ba na gamitin natin. Casio. Ayan, pero yung Casio kasi guys is sobrang tibay. Kaya 'di ba kahit na mura lang siya is talagang pang matagalan naman siyang gagamitin. Ayan, mga ganyan, ang cute. Alam niyo na kumilig ako sa ginto na At least ito pwede mo pang pang everyday. Ayan. So, 4 yung binili ko. 3 yung akin, isa kay Daddy. Isa lang sa kanya. Ito kami grocery guys. Habang inaantay natin yung yung gagawa kay Tonton. Grocery muna kami. Iuwi muna namin guys yung mga pinamili. Kasi may mga dun mga frozen food. Tapos titingnan ko, hindi pa nagre-reply yung may-ari nung shop kung nandun na yung nagkabit dito sa sa tracker. Pag wala pa, bukas na lang siguro. Babalik kami doon. Yan kasi ang dami ko ipe-prepare ng mga palalamove. Hindi marunong si Bunso. Nung tawag ito. Meron kasi ako mga mga home test kit. Ayan, so syempre sobrang mahal nung isang box nun, kaya nag-alaw ako na lang, per piece lang. Syempre kailangan, syempre sanitize muna din yung kamay mo bago mo i-prepare. So sabi ko ako na lang pagbalik namin galing grocery. Yan. Tapos syempre meron din kami. Kasi kahapon, sabi ko na ata kanina, ayun, para kay Rico dapat yun. Kasi nag-worry ako, panay hatching, may ubo. Syempre, worried ako, kaya inano ko siya, tinest ko siya. Ayun, thank God kasi negative naman. So, okay kami dito lahat guys. Ay, salamat. Yan yung anak mo. Kaantay na. Ba yun? Buhok ng batang yan Yan ang fro. Agoy, bigla lakas ng ulan. Kaya pala, hirap na naman magpabook. Oh, may kulog pa. Ayan, di kami
open ng ano guys, ng shop. Nakaganyan lang siya kasi yung mga palalamove na is at least may makita, dito lang yung ano, iaabot lang namin. And hindi rin kami nagpapasok masyado ng ano, ng mga tao. Mostly dyan lang, pati yung mga tao guys, takot din naman ano pumasok. So mostly dyan lang sila sa labas, kumakatok, pinapalabas na lang yung mga order nila. Ayan, para safe tayong lahat, 'di ba? Tapos ito yung ano, yung pang personal use namin. Ayan, ito yung sa saliva. Yan, nagpaano nito si Anne, nagpasabay, kaya marami akong stocks. Kasi sabi ko wag na siyang ano, pa-swab test ng pa-swab test. Kasi magkano ang swab test? 1,000 isa. Eh kung mag-home test lang naman kayo, total ano naman yun si Anne, nurse naman, pwedeng siya na yung mag-ano, 'di ba? Yan, makakatipid pa siya. So nagpasabay siya sa akin. Yan, and then yung ano, yung isa ano namin, stocks namin para dito if ever, kasi nakaka-paranoid talaga. Kain tayo guys. Ayan, ininit ko lang yung pastil. Sarap niya talaga, nakaka-addict. Yung kahit si Chris lang nagpapabili nito. Yan, tapos ininit ko din yung ulam kanina. Yan, tinola. Tapos ininit ulit. Kasi mga ulam to kanina eh, sayang din kasi. So ubusin natin. Kain tayo with yogurt. Kain. Kinakabahan si Daddy kasi kami yung ano, dulong-dulo sa huli. Tapos may lalabas. Pag daw yan, hindi pa nag-start, yari talaga. Nabalikan pala namin guys, bumalik kami kanina sa Evangelista. Kaso sabi nung naglagay nung tracker na is, hindi daw yun makaka-apekto sa battery ng sasakyan. Gawa ng sobrang minimal lang yung kinukuhan power nung supply ng kuryente nung nung tracker. Ayan, mas maano pa nga daw yung sa yung sa camera, yung ganyan. Baka daw may naiwan lang na bukas si Punying nung nilabas yun last time. So baka nga meron, tingnan natin. Kasi sabi niya hindi talaga, kasi ilang tracker na yung nakabitan ko, wala namang naging problema sa kanila. Kaya sigurado ako sa ano nyo yan, may naiwan lang kayo na something sa sasakyan nyo. Kaya naubos yung battery nyo. Na-drain talaga. Kaya siniris kanina. Galing sa hiniram yung battery ni Taylor para ma-jumpstart lang si Tonton. Agod, sana. Pero sinabi ko, if ever talagang madrain ulit yung battery, is papatanggal na talaga namin. Yan. Ang hirap no? Kasi pag lalabas lalabas din yung sa dulo Go, Tonton. Magsindi ka. Yun. O, tama nga yung sa lang yun. May naiwan lang na something. Kabado si Kalbo.